Isang magandang araw sa inyong lahat. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang napakakapanapanabik na oportunidad sa negosyo dito sa Pilipinas ang pagsisimula ng isang negosyong massage. Sa panahon ngayon, tumataas ang demand para sa mga serbisyong pangkalusugan at kagalingan, kaya't napakahalaga na malaman natin ang mga hakbang na dapat sundin para maging matagumpay sa larangang ito. Unahin natin ang pagpaplano at pagsasaliksik. Mahalaga ang pagkakaroon ng malalim na pag-unawa sa industriya ng massage sa Pilipinas. Suriin ang kasalukuyang demand, ang kompetisyon, at ang mga uso sa merkado. Sino ang iyong target market? Ano ang kanilang mga pangangailangan? Ang mga tanong na ito ang magiging batayan ng iyong negosyo. Pagkatapos ng pagsusuri, kailangan mong pumili ng konsepto. Anong uri ng massage ang nais mong ialok? Maari kang mag-alok ng Swedish massage, deep tissue massage, sports massage, o aromatherapy massage. Ang pagpili ng tamang konsepto ay makatutulong upang maipakita ang iyong natatanging alok sa merkado. Ngayon, oras na para sa pagbuo ng business plan. Isulat ang iyong mga layunin, estratehiya, at mga pananalapi. Dito rin dapat isama ang iyong marketing plan, mga gastos sa operasyon, at mga inaasahang kita. Ang isang maayos na business plan ay magiging gabay mo sa mga susunod na hakbang. Pagkatapos ng pagpaplano, kailangan mong pumili ng lokasyon. Pumili ng isang lugar na madaling ma-access ng iyong target market. Isaalang-alang ang mga salik tulad ng trapiko, paradahan, at kakayahang makita. Ang tamang lokasyon ay makatutulong upang mas madali kang makakuha ng mga customer. Huwag kalimutang makakuha ng mga kinakailangang permiso at lisensya mula sa mga kinauukulang ahensya ng gobyerno. Ang mga ito ay mahalaga upang maging legal ang iyong operasyon at maiwasan ang anumang problema sa hinaharap. Ngayon, pag-usapan naman natin ang paghahanda ng iyong pasilidad. Tiyaking malinis, komportable, at ligtas ang iyong pasilidad. Mag-install ng mga kinakailangang kagamitan tulad ng massage table, lampara, at mga kumot. Ang mga detalye na ito ay makatutulong upang magkaroon ng magandang karanasan ang iyong mga kliyente. Kailangan mo ring bumili ng dekalidad na kagamitan sa massage tulad ng mga langis, lotion, at mga tuwalya. Ang mga ito ay mahalaga upang mas mapabuti ang kalidad ng iyong serbisyo. Ngayon, tungkol naman sa hiring. Mag-hire ng mga bihasang at may lisensyang massage therapist. Tiyaking mahusay silang makipag-usap at nagbibigay ng mahusay na serbisyo sa customer. Ang iyong mga therapist ang magiging mukha ng iyong negosyo, kaya't mahalaga ang kanilang kakayahan. Isang mahalagang hakbang ay ang pagbibigay ng pagsasanay sa iyong mga therapist. Dapat silang magkaroon ng sapat na kaalaman at kasanayan upang matiyak na pare-pareho ang kalidad ng serbisyo. Sa ganitong paraan, masisiguro mong magiging masaya at kontento ang iyong mga kliyente. Ngayon, pag-usapan natin ang pagpapatakbo ng iyong negosyo. Ang marketing at promosyon ay isa sa mga susi sa tagumpay. Mag-advertise ng iyong negosyo sa pamamagitan ng social media, flyers, at word of mouth. Mag-alok ng mga promosyon at diskwento upang maakit ang mga customer. Ang pagbibigay ng mahusay na serbisyo sa customer ay napakahalaga. Tiyaking masaya at nasisiyahan ang iyong mga kliyente dahil sila ang magiging dahilan ng iyong tagumpay. Kung sila ay masaya, tiyak na babalik sila at magre sa iba. O huwag kalimutang panatilihin ang kalinisan at kaligtasan ng iyong pasilidad. Ang isang malinis at ligtas na kapaligiran ay hindi lamang nakatutulong sa kalusugan ng iyong mga kliyente kundi pati na rin sa reputasyon ng iyong negosyo. Mahalaga ring regular na suriin ang iyong negosyo. Ano ang mga aspeto na maaari mong pagbutihin? Anong mga pagbabago ang maaari mong gawin upang mas mapabuti ang iyong mga serbisyo at operasyon? Ang pagsusuri at pagpapabuti ay isang tuloy-tuloy na proseso na makatutulong upang mas maging matagumpay ang iyong negosyo. Bilang karagdagan, narito ang ilang mga tip. Magkaroon ng mahusay na komunikasyon sa iyong mga customer. Alamin ang kanilang mga pangangailangan at kagustuhan. Mag-alok ng iba't ibang mga serbisyo tulad ng reflexology, aromatherapy, o body scrubs upang mas mapalawak ang iyong alok. Huwag kalimutan ng kalidad ng serbisyo. Tiyaking mahusay ang iyong mga therapist at nagbibigay sila ng mahusay na serbisyo sa customer. Isang malakas na presensya sa online ay makatutulong din. Magkaroon ng website o social media page upang ma ang iyong negosyo at makapagbigay ng impormasyon sa mga potensyal na kliyente. Sa kabuuan, ang pagsisimula ng negosyong mesh sa Pilipinas ay isang mahusay na paraan upang magkaroon ng sariling negosyo at magbigay ng kapakipakinabang na serbisyo sa mga tao. Sa pamamagitan ng mahusay na pagpaplano, paghahanda, at pagpapatakbo, maaari kang magkaroon ng matagumpay na negosyo sa mesh. Huwag kalimutan na ang bawat hakbang ay mahalaga, kaya't maglaan ng oras at pagsisikap upang makamit ang iyong mga layunin. Maraming salamat sa inyong pakikinig at sana'y nakatulong ang gabay na ito sa inyong paglalakbay sa mundo ng negosyong mesosh. Iba't ibang klase ng mesosh sa Pilipinas pang negosyo ang industriya ng mesosh sa Pilipinas ay patuloy na lumalaki at nagiging popular. Maraming tao ang naghahanap ng mga serbisyo ng mesosh para sa kanilang kalusugan at kagalingan. Dahil dito, maraming mga negosyo ang nagsisimula sa larangan ng mesosh. Narito ang ilang mga klase ng mesosh na maaaring magamit bilang negosyo sa Pilipinas. Hilet, ito ay isang tradisyonal na Pilipinong mesosh na gumagamit ng mga stroke at presyon para sa pagpapahinga ng mga kalamnan at pagpapabuti ng sirkulasyon. Ventosa, ito ay isang uri ng mesosh na gumagamit ng mga tasa na gawa sa salamin o kawayan upang mag-apply ng suction sa balat. Tuwena, ito ay isang uri ng Chinese mesosh na gumagamit ng mga stroke at presyon upang pasiglahin ang daloy ng enerhiya sa katawan. Swedish massage Ito ay isang uri ng massage na gumagamit ng mga malalambot na stroke upang mapawi ang tensyon at pagod. Deep tissue massage Ito ay isang uri ng massage na gumagamit ng malalim na presyon upang maabot ang mga malalim na kalamnan at mapawi ang matinding tensyon. Sports massage Ito ay isang uri ng massage na dinisenyo para sa mga atleta upang mapabuti ang pagganap at maiwasan ang mga pinsala. Prenatal massage, ito ay isang uri ng massage na ligtas para sa mga buntis upang mapawi ang pagod at pagkapagod. Hot stone massage, ito ay isang uri ng massage na gumagamit ng mga pinainit na bato upang mapawi ang tensyon at pagod. Shiatsu, ito ay isang uri ng Japanese massage na gumagamit ng presyon sa mga partikular na punto sa katawan upang pasiglahin ang daloy ng enerhiya. Thai massage, ito ay isang uri ng massage na gumagamit ng mga pag-uunat at pagmamanipula upang mapawi ang tensyon at pagod. Reflexology, ito ay isang uri ng massage na gumagamit ng presyon sa mga partikular na puntos sa paa upang pasiglahin ang mga organo at sistema ng katawan. Hanggang sa muli, palam huwag kalimutan mag-like at share. Maraming salamat, heart heart heart.